Pwede din to sa cellphone. Pwede din sa action camera natin. Day sa inyo mga kabady, nagbabalik na naman ako, si Tomsky Motovlog. So ngayon mga kabady is magre-review tayo at mag-unboxing tayo nitong 30cm micro USB male to 3.mm female audio jack adapter USB audio cable. So yun nga, nabili ako ng USB cable na pwede sa action cam natin dahil wala siyang mic adapter. So bumili tayo sa Shopee. So ilalagay ko dyan sa description box para maka-order din kayo kung sakaling gusto nyo or wala kayong female adapter na 3.mm jack. So yun mga kabady, no? Start na natin. So ito na, no? Almost 70 plus lang yata to, tapos shipping. So 100 plus lang yung nabayaran ko. Kasi yung binili kong una hindi siya compatible, iba siya. So yun nga mga kabady, no? So ito na. Ito yung USB type cable. Pwede din to sa cellphone. Pwede din sa action camera natin. Pero itatry muna natin mga kabady. Ito rin yung 3.5mm jack. So mataas pala siya. Meanwhile, so yan mga kabady, no? Dito natin siya ikakabit. So yun. Tapos meron tayong mic dito mga kabady. So dito pakikita ko siya. Dito yung mic. Lalabas ko na natin ito. So ito yung mga kabady, na ito yung 3-point mic jack. So dito natin yung jack. Try na. Hindi ko lang masyadong nakasan yung boses kasi saka yung tagla mic dito naka-adapt ng boses natin. So ganun, parang binubulong ko lang mga kabady na. So try natin. Mic test 1, 2, 3. Mic test 1, 2, 3. So yun na mga kabady. So tingnan natin yung mga kabady na. Mga kabady, no, gumana siya pero pabulong lang yung boses ko. So don't forget to like, comment, and share this video mga kabady, and also subscribe na rin para ma-notify ka sa mga bago kong video. Thank you and God bless mga kabady.